Ayan, check natin kung anong laman ng aming fridge. So, meron pa dito salad. Kasi ano to hinati ko sa dalawa yung salad. Sabi ko, kinabukasan lang din, gagawin ko rin siya, kakainin ko rin siya. Pero ito, 2 days na siya dito. Pero okay pa lang naman siya. Siguro later, gagawa ulit ako ng salad. And then, butter. Meron kaming yogurt. Tapos to, peanut butter. Para to kay Bella. Kasi ano na siya past the ano ba? Ito. Ano na siya? Expired na siya. Not expired. Ano lang siya? Best before. So, hindi na siya ganun pag sinabi kasing best before, hindi naman ibig sabihin na pag past best before date na siya, hindi mo na siya pwedeng kainin. Pwede pa rin. Kaso nga lang, hindi na siya as its best product itself. And then, may cheese kami dito, yung sliced cheese. So, I mentioned this on my previous vlog na favorite ko siya. Na sliced na. And yung tomato sauce. Another yogurt, Greek yogurt. And Caesar dressing. We have on this side meron kaming hot sauce, may mayonnaise, dalawang mayonnaise, yung isa traditional, yung isa naman yung real whole egg, and then na-mention ko rin yung Caesar salad. Meron kaming lemon juice, merong balsamic dressing, and of course, every Filipino fridge have bagoong on their fridge. Kamayan. Usually, ang binibili kong brand yung bag, Barrio Fiesta. Pero nung pumunta ako sa Asian shop, wala So, ito muna yung binili ko, Kamayan, which is good naman. Pero pag naubos na siya, maghanap ulit ako ng Barrio Fiesta. Barrio Fiesta ba yun? Tapos, ito, marinade for peri-peri chicken hot. Nando's. So, ginagamit ko to sa mga, pag nagluluto ako ng chicken, tapos ilalagay ko siya sa oven, or barbecue. Tapos, meron ako ditong purple yam, halayang ube. Okay pa naman siya. Ang expiration niya is, kailan ba? Sa 2018 pa naman, May. Ang bala ko dito ay gagawa ko ng, ang tawag doon, yema cake na ube flavor. So, abangan niyo yan, gagawa ko niyan. Tapos, meron dito ulit na mayonnaise. Konti na lang siya, pero pwede pa yan. Tapos, dito sa pinakababang shelves, meron kaming sweet and chili sauce. Merong spicy barbecue sauce. And yung milk. And yung tomato sauce. So, pag naubos na siya, yung malaking bottle dito, ayan, sinasalin ko na lang siya dito. Kasi mas makakatipid kapag ganun. And another Caesar salad. And itong almond milk. One time, gumawa ako nung oatmeal na may almond milk and chia. Tapos, kinap ko siya sa fridge. Tapos, kinabukasan ko siya kinain, which is really, really nice. I love it. So, sa upper naman, dito sa taas, meron kami nitong, matagal na to yung Thai yellow curry paste. Ewan ko kung expired na to. Wala akong makita. Ito, sa baba. Best before. Ay, expired na siya. Siguro itatapon ko na lang to kasi hindi ko naman siya talaga nagagamit Tapon na lang. Tapos meron ditong chili. And
Halata bang mahilig kami sa chili. Itong Korean chili hot pepper paste. I love this. I also make my own kimchi. Nangangalahati na siya. So, I'll show you guys kung paano ako gumawa ng kimchi. And also, dito sa taas, nandito naman yung mga eggs. 3 na lang siya, kaya nasa shopping list ko yung egg. Yung beep na yan, ito yan yung alarm yan dahil bukas daw yung door. Tapos dito naman sa pinakataas na to, ang laman nito ay yung mga sauce na nanggagaling sa McDonald's. Yung pagbibili ka ng nuggets, ito yung mga sauce na binibigay nila. Yung minsan sobra, kasi diba, isa pa lang okay na siya eh, pero minsan nagbibigay sila 2. So, kinikip ko sila. Ito naman galing KFC, sweet and sour. And, puro sila sweet and sour. Tsaka isang Heinz ketchup. Yan, kinikip ko sila para pag gumawa ko ng sarili kong fried chicken, meron akong makikita. Meron akong makukuha mga sauce. Tsaka hindi ko na kailangan bumili, diba? Yan lang on this side. Tapos, ano pa ba to? Ito yata yung hindi ko na pa kita sa inyo, yung bagoong. Ginisang bagoong, natira siya. So, tinabi ko lang siya dito. Baka kasi mag-crave ako ulit. Tsaka, prawns. Niluto ko nung isang araw. Siguro okay pa to. Pag nagluto ako ng rice, sasama ko siya o magsisilanghang ako, tapos sasama ko siya. Kasi ito naman yung beef na steak. Ano na to eh, matagal na to dito sa fridge. So baka iprito ko na lang siya, tapos ibigay ko kay Bella. Tapos, yun lang. On this vegetable section naman, on the vegetable section, ito. Meron kaming cabbage, merong carrots, tapos lettuce, at saka yung isang tomato. Yan. So, yan, nasa part na yan. Okay na. Tapos na tayo dyan. And, dito naman sa baba, yung mga meat section. So, ibaba lang natin yung camera. So, sa meat section, ang meron kami, ito yung banana kagabi na ginamit namin sa smoothie. Yung kalahati niya, tinabi namin para mamaya ulit lagay namin sa smoothie. Tapos, itong frozen strawberry na ginagamit din namin sa smoothie. So, pag pinarozen mo kasi yung mga prutas, hindi mo na kailangang mag-add ng ice cube. So, ito na yung nagsisilbing pampalamig sa iyong smoothie. Tapos, meron kami dito ng frozen peas. Tapos, ito naman yung frozen sweet and tender kernels. Corn siya. Tapos, ito rin para sa smoothie, diced mango. And bacon style, meat-free deli selection. Ito yung vegetable style bacon na binili ng hubby ko. Hindi naman niya kinakain. Tapos, ito yata yung rice flour na nagawa ko. Sumobra. Kaya tinabi ko na lang siya. Pwede pa siguro yan. Tapos, meron kami ditong popsicle. 2 popsicles dito. Natira pa ito nung summer pa. Hindi namin naubos. So, hintayin namin ng summer. Kasi, winter na ngayon, mag-ice candy pa kami. Tapos, vegetarian sausages. Hindi naman actually vegetarian yung husband ko. Parang on and off siya. Hindi niya alam kung ano siya. Vegetarian ba siya or what? Tapos, ito pa yung superfood. Parang meal na siya, ready to eat meal. Thai beef and quinoa brown rice.
Yan, sa first section. Dito syempre yung ice cube, yan. Tapos dito sa taas na maliit na compartment, meron kaming lamb chops. Yan. Balak namin kasi mag-barbecue. Pero hindi natuloy yata ng kahapon. Di sa next weekend na lang. Tapos, meron kaming tinapa dito. So, masarap tong tinapa pag lalo na sa umaga. Tapos, may fried rice ka, tapos bagoong. Kaya, ang sarap-sarap. Tapos, sa pinakababa naman, nandito naman, more frozen veggies. Kasi si husband, mahilig siya novela. Stay. Mahilig siyang mag-blanch lang ng vegetables. Or kaya ilagay sa oven. That's that. And also, another frozen vegetables. Yung nakapack na siya para pwede nang dalhin sa work. Ayan. And that's all, guys. Sa aming fridge. So, that's before we go shopping, okay? Pag nag-shopping pa, syempre, madadagdagan yan. So, ayan. Hindi ko ito nagamit talaga. Kasi parang hindi siya yata ako nasarapan. Thai curry. So, itapon na lang natin siya.